dito, ibalik ko, ibalik. Ibalik yung para ito sa karton, ibalik. Ibalik ko, ibalik. A few moments later. A few minutes later. Mikay. Gawas na, gawas. Gawas. Gawas dyan, may tagbit-bit yung mga ano yung anak sa ako. Gawas. Ibalik itong miyan mo, anak. Ibalik, Mikay. Ibalik yung bata ito, ibalik, Mikay. Mikay. Ibalik ito yung bata mo. Ibalik dito, ibalik. Psst. Ibalik dito yung bata, balik. Ibalik, Mikay, balik. Ibalik dito, ibalik ko. Ibalik yung bata ito sa karton, ibalik. Ibalik ko. Good girl, Mikay, good. Okay, very good. Nana, di ay mo yung anak ibutang dili dito sa ako, mga shirt. Very good, oh. Di na, di mo ibalik dito. Pamati. Kana kung Mikay kabutan. Oh, di ba? Natuod sa pagbalik sa anak sa karton. Si Mikay na ang number 1 pinta ka bright na miya.